Good morning, guys. So, eto, I just literally woke up and meron tayo ngayong client. Okay, narinig na kita. Gising na ako. So, stop it, Pechay. Good morning, guys. So, eto yung boy, Kim Jen. So, today, kagising ko lang and meron tayong pupuntahan na site. So, samahan niyo ako para ma-estimate natin, makita natin yung pinaka-space, magawa natin ng drawing para i-present kay client. Bali, yung client ko pa nga ngayon is yung pinsan ko. Wow! Pinsan from Dubai! Wow! Ngayon, so chat natin si pamangkin. And then, kasi maaga pa talaga ngayon, kapaalam tayo na pupunta tayo this early. Kasi mag-bike lang tayo papunta sa kanila. 8 mga 8 minutes na bikean to papunta sa kanto. So, samahan niyo ako, guys. So, ayan guys. So, ready na tayo. It's time to roll. Okay, dito na tayo. Sa apartment nila. Ay, bahay nila sa dulo. Sabi, may tao na daw dito. O baka tulog pa lang. So, syempre quarantine, di ba? 6.5 hours later. Hello guys, so nandito na tayo ngayon sa site. So, dun sa loob, susukatan na natin yung pinaka-space nila para malalaman natin kung anong furniture ilalagay natin doon. Tara, samahan niyo ako. So, start tayo ng drawing muna yung pinaka-space, pinaka-kwarto. At nakikita nyo may mga kalat so dyan. Gusto niya matanggal yan lahat. In this video, meron tayong 4 main goals kaya tayo nagpunta sa site. First one is yung to get the measurement of the space. Yung space niya sa bahay, kailangan natin kunin yung sukat nun. Bakit? Para ma-design natin siya ng furniture na well-fit. Secondly, yung proposals kay client. So, gagawa tayo ng options para makapili siya ng mga furniture na gusto niyang ilagay dun sa sinukat nating space. So once nakapili na siya ng desired option, ngayon naman yung estimate. Yun yung step 3 natin. May estimate natin kung gaano nakalaki, anong materials yung gagamitin. So yung sasabihin natin kung pasok sa budget ni client. And last but not the least is yung draw it down. So draw natin to sa PC, yung plan na ginawa natin, itatayo natin by 3D yung space.
namin, walang patungan yata. Oo, ganyan di bunot nga. Oo, natatanggal na. Oh my God! Pero yung iba niyan, hindi. Ewan ko ba't lumulog yan? So in this case, nakita natin na madami siyang kalat. So magpo-propose tayo kung saan may tatago natin yung mga gamit na nakaharang. So kunin natin yung elevation ng bintana, sukat ng pinto, gano'ng ka-wide yung pagbukas, height ng ceiling and column, para once din drawing natin siya, may imagine niya parang nandun siya mismo sa sarili niyang bahay. So guys, ito yung kailangan natin guys. Next room naman is yung kay Kian. So dito sa kwarto ni Ki, lalagyan natin siya ng open shelf siguro or cabinet na maliit kasi maliit lang yung room niya. And meron na siyang existing na wardrobe, may salamin pa, so hindi natin yan gagalawin. Kung maaari, study table para nakapag-aral siya sa loob. Tatandaan, sukatin ng pinto para malaman kung magkakasya yung item natin. Basta matapos naman ako dito, doon naman ako sa kabilang kwarto, which is yung kay Zach. Dito sa kwarto ni Zach, medyo mahirap, masikip, kasi meron siyang double deck. And then, meron pang wardrobe sa loob. Meron ding open shelf na. So, dito, ang gagawin na lang natin siguro is lagay ng kalat. Pwedeng hanging shelves or malit na storage. Dahil nga meron siyang double deck tapos sa kabila merong wardrobe and open shelf. Kinuha ko na lang yung pinaka-square ng room. And then, imamatch ko na lang yun para makuha yung 4 na sukat. Tara guys, kain tayo. Hindi din tayo kita ima ng almusal. Hindi talaga ako kumain sa bahay kasi alam kong papakainin ako dito eh. Hindi pa naman, pero mas gusto ko itong way. Diba? Cold. Okay guys, so that's pretty much it. Nakuha natin mga kailangan natin, sukat, and all we need to do is yung proposal. So ito na siya, yung pinakasukat sa 3 area, living room, Kian's room, tsaka kay Zach. Tapos yung mga priority na gamit na may pasok dun sa gagawin nating furniture. So yan, shoutout sa tita ko. Ayan. Hi! So, social distancing. Oo. Para keep them safe from us. Always wear mask kapag nasa labas kayo. And, yun. So, balik na tayo sa bahay para may drawing na natin to. Peace out. Ulit sa bahay, drawing natin yung plan na ginawa natin para makapagawa tayo ng option para kay client. So, drawing natin siya. Let's find out kung ano kalalabasan. So, hello guys. Ito, nandito na tayo sa loob ng Sketchup. We're gonna draw yung pinakasukat na isinulat natin. Kinuha natin dun sa space ni client. So, as you can see, nag-add ako ng mga numbers dyan, diba? So, yan yung mga sukat total space sa loob. Okay, we're not using a laser meter. Ang gamit lang natin tayo is yung metro. So, mas maganda makuha natin yung maliliit na sukat, saka natin siya i-add. So, nakikita nyo dito, iniisa-isa ko yung mga sukat para mabuo siya. Kumbaga, makuha natin yung pinaka-itsura ng space ni client. So, once na makita niya,
Hindi mo natin i-render, ipakita lang natin sa kanya, may imagine niya kaagad na parang nandun siya sa bahay niya. So, dahil kinuha ko yung pinaka-height ng wall niya, may lalagay ko rin dito na tama, di ba? Pati sukat ng bintana, sukat ng pinto, kung gaano siya ka-wide. Ito naman, binubuo ko naman isang kwarto. Ang kwarto ng anak niya, which is yung kay Kian. Tandaan nga pala natin, kapag nagagawa tayo ng space planning, lagi nating kukunin yung loob na space. Huwag natin siyang maminusan ng wall. Ang wall is always nasa labas. Okay lang makasave time ka ng pagkukuha ng gamit from 3D warehouse, diba? Kasi meron yan libre lang. Mag-login ka lang sa kanila, mada-download mo na yung mga gamit doon. So mas preferred ko yan para mas mabilis ang gawa. Although kahit hindi katulad ng pinaka-item ni client, para lang ma-imagine niya na ganun, may ganito akong gamit dyan. Mga existing. Yung mga green dyan, yan yung mga po-propose ko sa kanya. So after ko matapos dito, hanggang proposal lang yung video natin. I-update ko kayo kapag aprobado siya ni client. Yun yung magiging next episode natin. See you again sa next video natin. This is your weird IT artist, Kim Jen. Don't forget to like, subscribe, and comment down below kung merong videos na pwede pa natin gawin.